pansit ang aking chicken na steam. Binalad ko ng foil. Ang aking apple cider vinegar with sili. Yan. Gusto kasi ng friend ko sa sawa ng steam na chicken. Suka na may sili. Pinag-ilit. Tapos may kanin ako. May binangkal ako. Yun lang. Ganun kasi ako. Magkita ko ng friend ko. Pinaghandaan. Kasi parungan ko sa pagkakita. Magmukbang mi guys. Taguan akong isa ka ko. Magmukbang mi. Magmukbang mi guys. Kanin niya guys. Hello guys. Hi guys. Apay man ni. Dili naman ko kabalo mo. Dili naman mo. Kalimot ko baking. Promise. Nagdali-dali ko. Ano man kaya raman. Kuande kasi. Yan o. Pustiso deka. Yan. Apang pansit walay sahog. Repolyo lang o. Bilang ka niya walay baking. Why baking? Minat. Ayaw ko gibuking. May naman ka. Joy, asa man ka? Dili ka sa ibig. Nag-video ko. Dili tatas may mga kapatid. Ikot mo. Yan o. Yan o. Yan. Nikaon na daw siya. Waday lami akong binangkalon. Sige man siya kaon. Wala ko din mong ipon. Wamang kalimtan ako. Problema ko kasi malunok na ko dito ini pa. Abi ni pag binangkal gyapon. Abi pag binangkal gyapon. Doon ko dito. Okay so man di ay. Bye-bye. Man, i-vlog na ko may dahilan. So guys. Iwaan na Joy. Wala ko nag-i-cake sa mandiyanan. Dali na. Why? Ayun, nag-iwaan ko si Ana sa lagun-ana. Nag-awal sila mo. Anak ba? Ba? Hindi ba nagpakaon? Nagpakaon ko eh. Ang binangka, lamig kayo kay Pustig. Ito yung maninago. Guys, naka-ready na mag-good ako kung silyo o kung ano na yan. Gusto na ko silang lisod-lisoron. Kaya gusto na ko sila ang akong pakuano. Bigay na isa. Kaso mo, ako naman dahil gihapon na. Ako naman dahil gihapon na. Siya pa rin, diba? Hindi na ako kanina batataran. Lisod-lisod na ako. Ako naman naghapon nag-lisod-lisod. Nice ah. Ay taklan. Bago mag-30 minutes. Ito na po. Tika.
buhos na lang ninyo isa-isa, uy. Ang hirap mo, igor mo mukhaon. Huwag naman ganun. Masaya naman. Igor mo mukhaon, no? Pagkahirap mo, pagulin ng kuhang. Masarap kaya. Labi na kayo ng ano, dilipan ano, no? Lamig nagluto. Hindi ako favorito, oh. Pao ko yun. Tumawag din ako sa bukog. Ang bukog-bukog nakakunod ba? Dahil mga tao na. Alam mo, 30 minutes ko na pagluto. Pero naman na ako paluto. Ano yung masuko ka na ng mga anak, sis? Namurag ko, ah? Namukot ako gamot. Hindi ko ganahan sa i-clean ito. Medyo ano ba? Hirap ka naman nila. Lamig yung naisuka. Dalaw, tagalin mo sa kapatila. Uy, wala siya. So, tumitagay na. Apple cider. Ah, kami? Oo. Madalang ko mag-diet, guys. Balance man kaya. Ugma, di na sa mukhaon ko, no. Yung pagkaon, ugma. Nahon na ako karon. Karon naman. Ugma, wala na sudan. Ibuhat ko na ako. Kameran duhan nga on. Kubo ka? Karon na dito sa Central. Ayo. Para sa ato. Mga tutagpuan, hindi. Wala na dito kung sino. Mas lako na siya. Kalitan. Wala lay ko aning alipay, wala y. Diba isa mo ko anong mga ang salve? Kung namali o ala na, amiga, kuan. Pakuha mo sa mga sa diet lagi, diet. Para usahan. Mag-soup ka po. Hindi ako ang suka. Kaniya, mag-soup ka para basa-basa ka asong-asong. Ay, dali. Ano to? Gabi ipabayan ako ng siyang ibabad, ha? Tapos, Kasi naman tapos eh. Dapat tapos ako sa dito. maulang nakuha ko ha. Ano to? Ano ka na? Comment ko ka, boy. Sabi, matat akong plano. Kasi, ikang sumagot. Sabi ko, mag-comment ko sa ano. Kasi, pagkawan naman ko sa tabi. Kami alagay yung Francis ay doon. Duharami naman. Nikoon ko rin baboy o baka. Kasi murag nito na sa'yo. Iwas ko na. Bawa tayo, no? Eh, mo man ikaw no? Gusto mo, diba? Matagbiday ba yan? Nakapedaghan, oh. Katang kapunod. Paborito ni, bahala ko. Di ayaw na ko ng video ang ulo. Kabalo ko sa una, gusto tayo. Dali ko lang kay ulo. Pero hindi ka maayo ang ulo. Aw, sa bagay. Ulo na ganit. Ata, okay ka. Nagaw ka na sa batulos na mga kita. Kahit ko, ulo, lamig na yun. Yakatiin guys. Sili na yun. Kit-kit sili ah. Wala ko na kahit yun na. Ha? Ah, talaga? Wala, makan ko. Parang park. Street ramen tayo. Street ramen.
kabalo ka. Ora ka kabalo. Ay, dito dahil kalikan. Isa ko sa kabutan yung amo dito din mo. Basukan, naghihapon sa rin yung ibalhinan ng break sa contract dito. Ano man? Kasi ano, buwan sa ito. So, ito yung amo niya rin na managsoon sila. Suko siya mag-break. Pero wala siya nakamali. Kasi nagbuutan sa dito yung amo. Nagbuutan nila suko. Chinese, pero China lagi, mas mayaman. Overtime ko nila, mag-project ang ano, salam ako, 150. Kasi naman overtime? Nagigura ko. Oo, yung isa ka nila galing sila sa pag-ausot, bayaran sila kundi. Sa mga bata. Mga bata? Doon ka. Nakita na ba sila? Pagmura man ito na.
Mga conservative kayo? Maghan kayo, man ako siyang ginaano, konsumo na ko niya siya, diba? Yun ang sila kanindot konsumo. Pat ni kabok, diba? Arang mahala. Mahal kayo, no? Balag way kwarta, basta lang matastas ang pinabuhi, gamay. Gamay pa. Okay. Ano nag-ampo po mga taas-taas? Gamay lang po sa dulo. Taas-taas gamay ang kinabuhi. Kaya mura og paing. Kaupos. Lili, Itong isa pa dark chocolate, pero masakit na sa mga. Lamig. Ito nang isa o pait. Talaga, lamig bo. Ako kayo siya guys, so halos dili matulog. Kaabot lagi na jugar din nga. Wadam ha. Stand na mo na nga rin, grabe mga buta. Basta nangita lamig kahoy. Kani siya, kani Odson mo na, kauban ako nagtrabaho sa unang sa Alabang. Kani naman, kita. Grabe siya. Kani naman, namit na ko sa training center. Tulong kami. Hi, Tis! Thank you! Hindi mo na simula ka sa video. Kamot lang ko, bulan tao ba mo. Sis, Tess, support ba ka sa kong video, sis? Mura lagi wala, sis. Wala mo lang kay hi. Wala no. Wala akong si kickback. Tao na lang. Kaupat na yun. Nakainom na kong duhas balay, para sa mga high blood. Ayun na. Dapat na sabay mag sa kaon. Sabay kayo nasa kaon? O, di ka sa round floor na. Kalimot kaon ng tagbal. Makaulay raman taron. Kalimot lang ko ba? Alam mo, si Ma'am ang magpahinongdom siya. Ayaw kalimot ha. Magdala ka para umagay. Pangaon ninyo. Nag-away na kami. Pagtulog yung pagkataw,